guys welcome to my channel madam banks bc uh, isang uh, konting uh, ano lang uh, sharing sa gagawin ko ngayon na uh, tungkol sa paano nga ba tayo dapat uh, Paano ba natin dapat umpisahan para tayo magkaroon ng maayos na pamumuhay? Hindi po ba, alam niyo po ba na ang unang-unang dapat natin invest sa sarili natin ay ang ating oras. Ayan po. Kasi kung mapapansin po ninyo, no? Marami po kasi minsan sasabihin natin sa sarili natin na hindi natin kaya, pero wala naman po tayong ginagawa. So, nasasayang po yung oras sa pag-iisip natin na hindi natin magagawa, pero wala tayong ginagawang paraan. Meron naman po mga bagay na mas gusto pa natin makikipagkwentuhan sa kapitbahay na nasasayang ang ating dalawang oras o isang oras na makikipagkwentuhan na hindi din naman na ang problema natin pang at pang pamilya so, so pag nawala yung oras na yun hindi na po natin maibalik hindi natin namamalayan sa oras, bawat oras na sinasayang natin sa walang kabuluhan eh Tumatanda po tayo na wala tayong nagagawang maayos na plano sa ating mga pamumuhay. Ayun po, kaya sa totoo lang po, ang unang-una po na dapat gawin natin na investment ay ang oras natin. Napakahalaga po dahil ang bilis po talagang ano, tumakbo ng oras at hindi na natin maibalik. Kaya yun po ang dapat natin na isang uh, i-practice sa sarili natin. Huwag sayangin, huwag natin sayangin ang bawat oras na dadaan sa buhay natin. For example, kahit ako noon. Noon kasi talaga sa totoo lang, nasa Pilipinas ako. Talagang iniisip ko kung ano yung bukas, parang wala na kaming sasaing. <laughs> Ganon parang, nako kailangan gumawa ako ng paraan. Hindi po ako pumupunta sa kapitbahay para magsabi, para dumain na bukas, wala na kayong may sasain, paano kaya yun? Kasi sinasayang mo lang yung oras mo doon. Di ba? So, hindi naman na masosolve yun eh. Kung masolve man, may sa sa'yo. One time lang yun. Kumbaga, kailangan mong ikaw, ikaw mismo ang kumilos. Because uh, that is your responsibility sa sarili mo at sa family. Kaya ako talaga, A uh, gumagawa agad ako ng paraan. Nag-iisip pa ko na wala na bukas pero kailangan gawaan ko ng paraan. So, yun po, wala po akong sinasayang na oras. Yun po talaga kasi yung pinakapuhunan ko sa sarili ko. Sabi ko, kailangan kong gawin to dahil wala na kami bukas. gagawin ko, pupunta po ako sa palengke. Oh. <laughs> May nakilala ako to na nagtitinda ng mga saging ng saba. Uh, Sasabihin ko, te, pwede bang umutang muna ako ng saba mo? Titinda ko, bukas babayaran ko nag-start ako walang puhunan mantika uh, saging ganyan um, doon po ako kumuha sa mga sa mga nandoon kinausap ko sila. Sa so, binigyan naman nila ako na ubus uh, na may paninda ko kinabukasan. Uh, Inano ko uli sa kanila. Binayaran ko na sila hanggang sa nagkaroon ako ng puhunan, nagtinta ako sa nagtinda ako sa mga school sa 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 lugar namin, ganun po. Wala akong sinayang na oras. So, naka po ako ng ganun na hindi ko na, ina -na ina -ina, inalala na bukas wala na pala kami. 'Yun po ang ibig ko sabihin na ang unang po nating gawin sa sarili natin ay Huwag sayangin yung oras. Gawin mong investment. Yan ang pinakauna talaga na nagagawa ng isang tao kung gusto mo talagang may mapuntahan ng iyong uh, buhay, magkaroon ng magandang pamumuhay, huwag mong sayangin ang oras mo na, na wala sa walang kabuluhan na bagay. Kasi hindi naman po talaga nakakatulong kung pupunta tayo sa iba at magdadaing na lang tayo na magdadaing. Yun po. Huwag pong daing ng daing. <laughs> Ito na naman yung apo ko. Huwag daing ng daing kasi it's your responsibility. Hindi ibang tao higit sa lahat ang makakatulong sa iyo, sa pamilya mo, kundi kayong pamilya at ikaw lang din sa sarili mo. Yun po. Kaya, guys, umpisahan na. Huwag masyadong mag chismis sa kapitbahay at dumaing ng dumaing. Diba? <laughs> Diskarte lang yan sa buhay. Kahit may tinapos ka, ko hindi ka ma kaya mas maganda, alam mo, focus sa time at sa diskarte kung paano mo didiskartehan ang iyong uh, pang-araw-araw na pamumuhay kasi yan na sinabi sa akin ng nanay ko talaga noon 'di ba pangatlong hingi ko hindi ka na pwedeng pabalik-balik dito may asawa ka na may pamilya ka na bab matuto kang maghanap buhay dahil ako'y tatanda paano ka na kung nakasandal ka sa akin yan ang sinabi ng nanay ko so I thank God na naging nanay ko siya yan po thank you so much guys and uh, ah uh, thank you for watching and please don't forget to subscribe to my channel madam banks bc bye